Lagi ko ate ha. Hey guys, muna yung spring sa molobola. Molobola. Maling spring sa molobola. Day. Mana mo? Hi. Molobola spring guys. Kira ka dati? Sige rin makakag-ingat sa adlaw. Na, tulo pa naman ang tulo.
Wala ba na sa de? Ang mga tao, di mabayad, kinabi na sa lista. Ikaw, makasalista. Tawo ko kung puti, kinakarap balot. Balot din. Sige, labas kong tiyan ganina, Chi. Dahil kasi kung subo niya nga, ina ko dito, Edgar, kung pila ang ininit, dugay man kami nga, muna siya, ito silin na eh. Wala na magkuhan ng gamit. Gusto mo kamapin sa rin? Namin ka sa Tijobi, oh. Maliko ko sa Ha? Wala man. Wala man ako dito. Di sa dilib ni sa Facebook, YouTube man ni.